Hi everyone! Welcome back again to Chris 27. So ngayong araw magluluto tayo ng robian. Okay? So, maglilinis tayo ng robian. Ito siya. Okay? Ito pa yung lilinisan ko, tapos ito lang tapos na. So, samahan niyo ako maglinis ng pasayan. Robian daw to sa Arabic eh. Siguraduhin niyo malinis. Ito yun. Kita niyo? Sakre, ano may mabe? Ano iba at sabi sa kada. Pinapabantayan niya yung baka. Sabi ko magluluto ako. So ngayon, hugasan natin ng maigi. So ngayon guys, atin siyang imamarinate, okay? Para mawala yung langsa. Nalagyan natin ng suka. Tapos, lalagyan natin ng turmeric powder at konting asin. Okay? Ihalo ng mabuti. Yan. Ihalo lang ng mabuti. Tapos, okay. Marinate natin siya ng mga 30 minutes, okay? So, see you later kapag magluluto na tayo. So yun guys, ready na tayo. Nalinisan na natin yung robian natin. Tapos meron na tayong onion, garlic, tomato, tapos pipil barred, spinach at parsley. Tapos ito yung mga ingredients na ilalagay natin. Turmeric powder, madras, pipil aswat o pamintang durog, kisbara. Marami pa tayong ilalagay mamaya. Okay, so stay tuned. So, start na tayo. Okay,
Lagyan natin kamatis. Pilpil balik. At ihalo na ang mga buti. So, hintayin. Steam lang natin ang lubian natin, okay? So, yan guys. Lagyan natin ng tomato paste. Nalagyan ko na to siya ng konti kanina. So, lagyan natin konti. Okay? Yan. Konti lang. Tapos, ihalo ng maigi. Takpan muna natin. Tapos, after a few minutes, lagyan natin ng tubig. So, yun guys. Nilagyan ko na ng tubig. Tapos, pakuluan lang natin hanggang maluto. Tapos, may iba pa tayong ilalagay na ingredients. Ayan, ang ating robian. So, ayun guys, alagyan natin siya ng crema ambra. Liquid cream. Okay? So, ayan. Buksan natin. Ayaw mabuksan. Ayan, lalagyan na natin siya. Okay? Tapos, haluin. Ayan. So, gagawin natin. Takpan ulit. Hintay lang. Yan guys, lagyan natin na parsley. At konting spinach. Okay. Konting. So, ayun guys, tapos na ang ating rubian. Tadang! So, maghihintay na lang ako na makauwi yung amo ko lalaki. So, yun guys, salamat sa panonood ng paggawa ko ng rubian. See you again. At huwag kalimutan mag-like and subscribe. Salamat! Hold up.